gagawin ko, ibibigay ko sa mga kasama ko. Let's go na. Sa mga kawawa. Hello guys! May surprise pala na ako sa Indo. Ano po ito? Ano man to? Ano naman? Ano man? Day, nanalo ako guys sa wedding, kaya bibigyan ko kayo ng pera, balato. Paano ko nang gano'n? Di kami nagtataya. Tumaya ako kanina, oy! Weh, totoo? Bibigyan mo kami? Oh, Ay, kuha ka 1,000 mo. Kunin mo na yan! Baka magbago pa iisip ko eh. Mo iba na. Oh, sa'yo na yan. totoo? 1,000 sa'yo. 1,000. Sigurado ka panggatas ko ni sa akin. Yung anak mo, dagdagan mo 1,000. Ay, dapat pala may ahi. May ano pa, may 2,000 pa. Ano? Hindi ko naman kasi kailangan ng pera ngayon eh. Okay na, okay na. Oh, sige, sige na. Ano ba dyan? Gusto O ikaw. Yes, nak, may panggatas. Oh, sa inyo na yan. Bala na kayo yan.